Guanzon. So ang dati palang trabaho ko mga idol is heavy equipment mechanic. Ito yung talyer dati. Ito. Ay ko nga yun. So pakiramdam ko sa akin yan eh. Malakas pa naman akong kutuban. Tawa niyo ko. Yo, what's up? Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? And welcome back again sa ating panibagong vlog. Si Uncle Dan. So sa vlog pala na ito mga idol ay babiyahe pala tayo papunta sa Bulinaw. Dahil titignan natin yung gulong ni Raptor na pula kung mayroon na mga idol, no? So yun ang pupuntahan natin sa Guanzon, sa Bulinaw. Dahil magto 2 weeks na 2 weeks na pala mahigit magmula nung na-order natin yung gulong ni Raptor, yun nga, Raptor na pula. So bago tayo magpunta isang mabilis ang shoutout pala tayo. So shoutout nga pala kala Idol Edmond Caranza Katibo, kay Amalia Rapanan, kay Crison Casas, kay Rene Boy Kalikdan Ribudan, kay Alexandra Kalikdan, kay Ball Python Philippines, kay Glory Ann Fronda, at kay Arwin Carliara kuya. Alright, so sa lahat ng mga gusto magpa-shoutout comment lang po kayo sa baba para may shoutout po kayo sa next na mga vlog natin mga idol na. Alright, so kita-kits po tayo mamaya sa daan mga idol, at papalis na rin tayo. So nandito na pala ako sa may barangay Santa Rita. At on the way na rin ako sa papunta sa Bulinaw mga idol. Alright, so update tayo mamaya. Alright mga idol, no? So papalabas na pala tayo ng bayan ng Anda. At pupuntahan kasi natin mga idol yung Guanzon, Bulinaw, para i-check natin kung meron na yung gulong ni Raptor na pula. Kasi matagal-tagal na rin na order natin, baka sakaling meron na. Kasi almost magti 3 weeks na mga idol. Sana nga meron na yung gulong ni Raptor na pula. Kasi kailangan na rin kasi namin dapat makapagbiyahe. Kasi paubos na rin kasi yung mga paninda namin sa bahay. So wala pa kasi tayong update. Hindi pa kasi nag-chat yung Guanzon mga idol. Susubukan natin sakaling meron na o dumating na. So time check pala tayo mga idol, no, is 8:44 ng umaga. At kasalukuyang nandito na tayo sa biyahe. So kanina hindi pala ako nakapag-vlog nung papalis tayo dun sa bahay. Gawa nga nung nagmamadali na rin kasi ako kanina mga idol, no? Kasi para uwi din tayo agad. Kasi marami kasi kaming lalakarin ni Mrs. ngayon mga idol. Kaya inagahan ko na rin na pumunta sa Bulinaw para makabalik din tayo agad. Alright mga
idol, no? So touchdown tayo dito sa Barangay Tara, dito sa Bulinaw. So papasok na pala tayo sa bayan ng Bulinaw. Alright. Alright mga idol, no? So tingnan nyo naman mga idol, napakaganda ng daanan dito sa papunta sa Bulinaw. Napakaluwag ng daan dito mga idol. Unlike saan ka na masikip yung daan doon. Siyempre itong Bulinaw kasi, isena rin kasi itong Bulinaw sa yung mayamang bayan dito sa bayan ng Pangasinan, kalalawigan ng Pangasinan, sorry. So hindi maglalaon, magiging city na rin siguro itong Bulinaw mga idol. At magkakaroon na rin ng airport dito sa bayan ng Bulinaw. O, di ba? Mga idol, no? So nandito na pala tayo sa Barangay Liwa-Liwa. Uy! Upal ka. Nakahubad, walang helmet mga idol. Alam nyo ba mga idol, no? Dito rin pala ako unang-unang nakapagtrabaho dito sa Bulinaw. Mamaya ituturo ko sa inyo kung saan ako unang nakapagtrabaho. So ang dati palang trabaho ko mga idol is heavy equipment mechanic. So dito yung talyer dati. Ito. So nilipat pala nila yung dating talyer, nilipat na po nila dito. Ito na yung talyer ngayon. So dyan po ako unang nakapagtrabaho. Kaya siyempre medyo may alam din tayo about sa mga makina mga idol. Kaya minsan pag ganito na sira itong si red na pula, tayo na yung gumagawa. Pero pag hindi kaya, siyempre hindi masama yung sumubok sa iba, di ba? Yung araw pala ng tiyenda dito sa Bulinaw mga idol, dahil araw ng Sabado. Kaya pala napakaraming tao. Napakaraming tao ngayon, oh. Shout out na lang pala sa lahat ng mga madadaanan natin na mahagap ng camera. So shout out na lang po sa inyong lahat. Alright. Kaya sana ay hindi bawal pumasok dito. Daming traffic enforcer, ah. Alright mga idol, no? So touchdown tayo dito sa may Guanson. Alright. So papasok tayo sa loob. Tatanungin natin mga idol kung mayroon na yung gulong ni Raptor na pula. Alright mga idol, no? Nandito na tayo sa may Guanson. Tatanungin lang natin.
tatanungan lang natin kung mayroon na yung gulong. Pero pwedeng matanong sana kung mayroon na po yung gulong ng Honda Supremo. Yung Supremo niyo, sir? Apo. Bali, nag-order po kasi ako. Opo, kasi yung first custodian na. Parang mayroon na yata. Alright. Okay lang, may sama ka doon. Yan yun, boss? Ayan, sir. Pero hindi pa na ano to sa system, sir. Hindi pa na ilagay sa system. Diba? Tignan na lang po natin yung ano, sir. Si ma'am yung manager po. Kasi wala pa yung first custodian. Hindi ko rin po kasi alam na entry. Pero maantay ko kaya ngayon? Siguro, sir. Depende po. Wala siya ngayon. Si yung first custodian po. May sakit po kasi. Nagka-sick po. Po siya pumapasok. Simula po nung pahapon. O babalikan ko na lang. Siguro, balikan nyo na lang po. Patanong ko na lang. Kontakin ka na lang namin, sir, pag ano, pag na-i-out na po namin. Ito po yung number niyo, sir. 0929-606-9849, sir. I-kontakin ka na lang namin, sir. Tapos na lang po. Ay, patanong ko po kung paano gagawin. Yun lang Hindi mga po namin ma-out. Yun lang mga idol na. So hindi pa nung tawag doon Na-i-update ko sa na-update kaya na-ipasok. hindi pa makuha. Pero parang sa tingin ko pakiramdam ko yan yun. Ito yun, sir. Peras po siya ng ano, part number. Pero Pero hindi po. paras lang yung sa number niya. Oh. Pang Supremo yan. Ako. O yan nga. Yan. Peras to, sir, dun sa part number nung in-order niya, sir. Kaso nga lang po, hindi pa po namin siya nilalagay sa system, kaya hindi po namin siya ma-out. Hindi po namin siya ma-receive buwan. So kailan ko kaya pwedeng mabalikan yun? Hindi ko rin alam, sir. Pero kontakin ka lang namin, sir, mamaya or ano, kung maitanong ko po kayo. Mamaya. Apo. Itatanong ko pa po kay manager kung paano kasi. Tapos itawagan na lang po namin kung makukuha nyo na po yung history. Pero pag hindi po namin kayo natawagan, sa Monday na po. Ganun po yung mangyayari. Kung hindi niyo ako matawagan, pati-kunin nyo lang kay Sir Ares kasi nandun ang Facebook page ko sa kanya. Ay, sige po, pa-chat na. Ipa-chat na lang kay Sir Ares. Kasi minsan kasi mahina yung signal ng smart sa amin. Sige, sir. Pati ko na lang, Apo. kasi kailangan ko na rin magbiyahe. Yun lang kasi yung naantay. Di ba po kasi na-out, sir? Ito yung nakita. Ito yung order ko. Kasi hindi pa po namin ngayon. Ito nga, yun. Sige sir. Balikan ko na lang pag so, antayin ko na lang mamaya sa sana ito. Sige po. Yun lang, hindi pa natin mailabas yung gulong mga idol. So nandito lang Okay. sa si Ma'am Julie, sir. May labas na po kagad mo. Marami bang nag-order ng gulong? Gulong, sir? Parang ako Ikaw lang lang, sir. Ikaw lang. Nag-i-stock lang po ako. By order po talaga kasi ang gulong, sir. Depende po sa pangangailangan. By order po talaga ang gulong. By order. Kasi hindi naman po kami makakapag-stock ng ganun, sir. Sa bihira lang naman din po yung bumibili, sir. Ganun na lang idol na. Antayin ko na lang yung message niya. Update para mapuntahan ko. Alright mga idol na, so babalikan na lang natin itong gulong na to. Pero pakiramdam ko sa akin yan eh. Malakas pa naman akong kutuban. Tawa na yung gusto. Alright, so update tayo mamaya mga idol na. Alright mga idol no. So meron na yung gulong ni Raptor na pula, kaso hindi natin mailabas. Sabi kasi hindi pa naipunch sa computer nila.
kaya hindi natin mailabas mga idol, no. So antayin natin yung chat ng Quanson para mailabas natin yung gulong. Pero thanks God naman na, kasi at least meron na yung gulong mga idol, nandun na. At anong tawag dito, mga next week siguro o this week makakapagbiyahe na tayo. Alright, thanks God. So yung presyo pala ng gulong mga idol is 1,560 yung presyo ng gulong. So nakita nyo naman, nandun, no, balot na balot. So yun yung update natin kay Raptor na pula mga idol. Meron na siyang gulong kaso hindi pa nga mailabas. Alright, so papauwi na rin pala tayo. Alright mga idol, no, so touchdown pala tayo dito sa bayan ng Anda. So ang oras pala natin ay 9:53 ng umaga. So yun lang yung vlog natin mga idol, no. So at least nalaman natin dumating na yung gulong ni Raptor na pula. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol, no. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol. Alright, abangan nyo po yung update natin kay Raptor na pula.